everyone! Welcome back to my channel. I'm Isha, and for today's video, I'll be sharing with you yung mga products na nabili ko noong 2019 at naubos ko rin noong 2019, or kung hindi ko man naubos, na-hitpan ko lang last year. Kung gusto niyo malaman kung ano yung mga products na yun, nagustuhan ko ba sila, binili ko ba ulit, or whatnot, then please keep on watching. So, I'll start off with a parang skincare. So, it is a sunscreen na naubos ko. And actually, ito lang yung sunscreen ko lang talaga. Na hindi hindi tinted sunscreen. And it is the Nature Republic Sunstick with the SPF 50 PA+++. And mukha siyang deodorant na, ayan. Ganyan yung shape niya. Tapos, you turn it para umangat pa. Wala nang iaangat. And ang kabilang ikot, pumababa na siya. So, walang-wala na siya. Hindi ko na siya dinot-dot para ma-apply on my face. But this one, I like it because madali siyang i-apply. Gaganyan mo lang on your face. Konting blend. Hindi siya malagkit. Hindi siya sticky. So, this one, I haven't repurchased yet because ang mahal na dito sa Pilipinas. Nung pinabili ko to sa Korea, para mga 200 pesos lang. Here, I think mga 700 to 800. Parang times 3 yung price. So, kung meron pupuntang Korea, papabili na lang ulit ako nito. Next up, dahil nauso ang aloe vera, hindi ko pa naubos yung aloe vera gel ko, but naubos ko yung aking... Ano ba nangyayari sa boses ko? Aloe vera mist. This one is from Lux Organics na nabili ko from Watsons. This is their vitamin water for face and body. I use this for my face. I use it at night bago ako matulog, after I wash my face, before I apply makeup, after I apply makeup, tapos nare-refresh lagi yung face ko, parang lalong na-hydrate, nakukool yung effect niya. In this one, I haven't repurchased yet, but I will repurchase because I use another brand of this, which is this one from Nature Republic. This one, hindi ko na siya ginagamit on my face kasi actually, this is from my mom. Binili ko to for her, but hindi niya nagustuhan kasi every time sinaspray niya sa face na to, nagbe-breakout siya. Tapos kinuha ko, ganun din yung nangyari sa akin, nag-breakout din ako nung ginagamit ko to on my face. Anyway, I'm not talking about that. And next, or makeup na. So, nagulat ako dahil lagi naman ako nagko-concealer. Wala akong naubos na concealer last year. Siguro dahil I change up my concealers every now and then. Wala rin akong naubos na foundation or BB cream or tinted sunscreen dahil hindi naman ako everyday nag-makeup or hindi ako everyday nagpa-foundation or naglalagay ng coverage. So, ayun, meron lang ako eye powder. So, I have 3 powders that I'll be sharing with you. First one ay alam niyo na to, my ultimate favorite powder to set my under eye. It is the baliktad pa. The Vice Cosmetics Full Finish Foundation in the shade of Morena. Ito yung nasa car makeup kit ko before, pero bumili na akong bago yun na nilagay ko doon. Ito yung iniwan ko dito sa bahay para masulit ko pa siya. As you can see, walang-wala na siya halos. Yung mga gilid-gilid na lang. This is a tad bit darker than my skin tone dahil nag-oxidize siya ng matindi. So, hindi ko ginagamit siya all over my face, but it is perfect for that. Repurchased, and feeling ko bibili pa ako ng lighter shade of this. Next powder na na-hit pan ko or naubos ko rin halos ay this one. This is from Elana. At dadahan-dahanin ko siya buksan kasi sira na siya. This is in the shade of caramel, yung kanilang pressed powder. I like this. Ito yung gusto ko nung bago ko makuha yung Vice Cosmetics. Nakalimutan ko na actually kung gaano ko siya nagustuhan. Basta alam ko lang gusto ko siya. Tapos hindi ko lang siya nag-repurchase just because meron pa ako nung loose na ganito. Next powder na na-hit pan ko lang is from BLK Cosmetics. Their two-way powder foundation. And na-hit pan ko lang. Ayan lang siya sa gitna. And nagulat ako na na-hit pan ko siya kasi hindi ko naman siya ganun kagusto. Ginagamit ko lang siya every time na itong Vice Cosmetics powder ko ay naiwan ko sa car. Kasi ito lang ginagamit ko to set my under eye area para hindi ganun ka-white yung under eye since this one is a bit dark. This one is in the shade of Honey pala with SPF of 15. Hindi ko siya gusto all over my face since dark siya. Baka bilhin ko yung lighter pero hindi na rin siguro because of the packaging na bulky. Plus, ayoko nung mirror niya na ganyan lang siya. Hindi siya natutodo ng, flat talaga sila. Done with the face powders na, I'll move on to bronzers. So, I have 2 bronzers pero yung isa talaga naubos ko na or almost ubos. Which is my favorite bronzer from Benefit, the Hoola bronzer. And as you can see,
Ayan o, sa gilid na lang talaga yung meron na hanggang ngayon sinusulit ko pa rin to bronze up my face. And wala akong masabi about this. Ano lang, ito lang talaga yung favorite bronzer ever ko since before pa. Since I started putting makeup on my face, ito talaga. And I like this. My sister likes this as well. So, ayan. I will repurchase this. Meron pa kasi ako ng mini nito. So, gusto ko pa mag-repurchase ng malaki. Or full size. Next bronzer is this one. The MUA Sunkissed Bronze. And as you can see, na-hit pan ko lang siya. And I bought this na sobrang mura sa UK. I think 70 pesos lang kasi 1 pound ko lang siya nabili. Plus tax. Tapos, ayan, na-hit pan ko na siya since everyday ko siyang ginagamit on my face kapag pupunta ako office kasi ito yung nasa car makeup kit ko. And I like this. Maganda. Matagal naman siya on my skin kapag binrons ko and sobrang mura at kahit sobrang mura niya, ang ganda niya. Now, I have two blushes na na-hit pan ko lang at hindi ako nakakaubos ng blush ever. So, this is my first time na maka-hit pan ng blush as in. And it is from Vice Cosmetics and this is in the shade of Shala. One of my favorite blushes ng first half of the year. So, ayan. Na-hit pan ko na yung dito side. Tapos, wala na yung emboss ng stars. So, ayan, I super like this. So, swatch natin siya para makita nyo. So, mukha siyang wala. Pero, ang ganda niya sa skin tone ko. Kung may kita siya sa swatch. Ayan. I like this one for everyday. Sobrang natural lang yung flush on my cheeks. Plus, may konting shimmer pa siya. Next blush ay nilagay ko sa palette na to. And this is from Inglot. Ayan, mga Freedom System. So, this one ay isang na-hit pan ko pa na blush. And this is in the shade of 65. So, match siya na blush. Kasi ang ganda rin ito for Morena. Ayan yung color niya. And, ayan. Para siyang blush and bronzer at the same time. So, sobrang ganda lang niya on my cheeks. Kahit damihan ko ilagay ko sa cheeks ko, hindi mo kung pangit yung tsura or hindi mo mukha nasa pangit. So, I like this. Plus, it's very long-lasting. Done with the face or the base, wala naman akong na-hit pan na highlighter. Meron lang ako nagkaroon ng dent na konti, pero hindi pa siya na-hit pan. Kasi syempre, konti lang naman yung ginagamit mo na highlighter. So, imposibleng ma-hit pan mo agad-agad or maubos mo agad-agad in just few months. So, let's move on to the pangkilay kasi medyo marami to. I have 4 na eyebrow pencils. So, unahin ko na is this one. This is the Sunny's Skinny Pencil in Ash Brown. And yeah, may spoolie sa kabila. And then on the other side, oh, in fairness pakitang gilas to kasi natatanggal na siya talaga. So, walang-wala na siya. Sobrang nipis na to, but this is a bit light sa akin. Kailangan kong diinan para maging maganda yung color niya. Ayan, medyo dark na siya dahil pinak ko na siya sa kalikod ng aking kamay. Gusto ko lang to ginagamit sa kilay ko kapag maayos yung kilay ko, pag nagpa-thread ako, pag hindi, pag ganitong kabushi, hindi ko maayos. So, hindi ko pa siya ni-repurchase kasi gusto ko pa ng darker color nito, pero wala sila, warm lang. So, hindi ko pa siya na-repurchase. Next pang kilay is this one, the EdV Pro Brow Duo. Kung magpa-focus siya, ganun din, pero makapala na konti. Mas mahirap nga siyang i-sulat. So, ito siya, medyo warmer than the Sunny's Face. May konti-konti pa, pero hindi ko na siya ginagamit. Tapos, kabilang side naman is parang dip in the powder. So, igaganyan mo siya. Ito parang set. Wala kasi siyang spoolie. Wala, naubos ko lang siya. Dahil pag dito lang naman yung punta ko, ayoko na masyadong mag-ayos. Ito na lang yung ginukuha ko para lang masulit yung binayad ko. Kaya ako siya ginagamit. So, hindi ko na rin siya nip-purchase. Next pagkilay is one of my favorites na pinakita ko na sa inyo before, and it is from Maybelline. Wala na siya nakasulat, but this is a new Define and Whatever Brow in the shade of Natural Brown. So, the shape is, ayan, may makapal, tapos may manipis, na slanted. Gusto ko yung color niya. Gusto ko rin yung pag-apply niya sa kilay ko. So, that's that. Meron pang konting-konti, pero hindi na siya kaya sa kilay ko. Matatanggal na yung buhok sa kilay pag ginanon ko pa. Tapos maganda rin yung spoolie niya sa kabila. And definitely, nire-purchase ko siya dahil favorite ko nga siya sa as pang kilay kasi hindi siya nabubura. This one pala nabubura. Last na eyebrow pencil is this one from BLK Cosmetics, yung kanilang Universal Brow Stick. May pencil siya na, ayan, ubos na.
na it's super waxy and yung formula nito is better than their original pangkilay. So that's the shade. Taupe itong shade na to. Then on the other side is a brow mascara, which is very handy. And ito talaga yung usual ko dinadala sa aking bag. Kasi nga, may brow mascara na may pangkilay. So ito hindi ko pa nare-repurchase, but I will definitely repurchase this one. Next pangkilay is a tattoo brow from Maybelline. Yung gel tint nila, which looks like this. Parang, anong tawag dyan? Glue. Tapos, ilalagay mo sa kilay mo. Tapos, after mga 20 minutes, ipipeel off mo. Tapos, may tint na. This one, hindi ko siya naubos. But, natuyo na siya. This is in the shade of dark brown. Hindi ko na siya i-repurchase just because, pag natanggal ko siya, ang kulay niya ay hindi dark brown, but green. So, mukhang may limit yung kilay ko. So, hindi ko to ni-repurchase. Next, two are eyebrow mascara. So, first one is the Essence Eyebrow Top Coat. So, this one will make your pangkilay daw waterproof. So, I've used this 1,000 times. Pero, wala, hindi talaga niya napapa-waterproof yung kilay ko. Parang pag nilagay ko, kunwari, ito, na natatanggal agad. Sa lagay ko, ito, above it, nagsasmudge off pa rin yung kilay or even yung ibang pangkilay ko. This is smudge off trend. So this is not effective. So I will not repurchase this one. Next, brow mascara is one of my favorite from the Face Shop. Yung kanilang designing brow cara in the shade of dark brown. And I think bago na yung packaging ngayon. But this one is my favorite talaga. Kasi nilalagay ko lang siya dyan. Tapos I would use a brow brush para maayos yung kilay ko. Hindi na ako gumagamit ng ibang pang kilay before. Ito lang. As in, 1 minute tapos na yung kilay ko pag ito yung ginagamit ko. So, I will definitely repurchase this one. Plus, matagal talaga yung kapit niya sa kilay ko. Hindi siya nagsasmudge off and whatnot. Hindi siya nagka-transfer. Tapos, hihintayin ko na lang yung buy 1 plus 1 nila. So, parang buy one, take one. Ito for, I think, 250 pesos or 225 pesos. So, next two are eyeshadows, pero hindi sila yung nasa pot or hindi sila yung pressed eyeshadows. They are liquid eyeshadows from BLK Cosmetics na hindi ko alam kung paano ko naubos. Dahil parang ano na lang siya, natuyo na lang siya ngayon. So these are their Intense Color Liquid Eyeshadows from the K-Beauty line. Una is I Love You and the second one is Cute. So Cute is parang champagne na glittery. Wala na talagang lumalabas. And then, the other one, parang copper or orangey na shimmery din. Ayan. And these two, hindi ko masyadong ginagamit because I used the matte ones of this. And ayun, maganda yun. At yun, hindi ko pa nauubos. So this one, I won't repurchase na. Yung matte na lang. And then the last three are mascaras kasi wala rin akong na-hitpan or naubos na lip product. Ang dami nila, wala talagang maubos. So, first one is the Generation Happy Skin na pagkilay yung collaboration with Catherine Bernardo. And this is the one. As you can see, ito yung tuyo na siya. Wala na siya. This is not waterproof, so I will not repurchase this. Kasi gusto ko talaga waterproof mascara para mas stay yung curl. But if you want a more natural na pangkilay on a daily basis, yung parang no makeup, this one is for you. But for me, hindi nga. Next is the Maybelline Total Temptation Mascara. Bumili na ako nito kasi nagustuhan ko siya. Bango pa ng amoy-amoy coconut. And ito yung mascara na gamit ko today na patayo niya talaga yung mascara or my lashes with this one. So I highly recommend this and I will repurchase this again. Pero meron na nga ako. And then the last mascara that I always repurchase simula ng college pa ako. Dahil ko siyang ginagamit na mascara. The Hyper Curl Mascara from Maybelline na waterproof. So, ayun nga, since college, ito na yung ginagamit ko. Dahil sobrang mura niya. 120 to 200 pesos yung presyo niya. Depende sa sale. So, ayan. Siya, nirepurchase ko na rin to dahil gusto ko siya. Ang dami ko ng mascara na ginamit, pero dito pa rin ako bumabalik. So that is about it for my empties and yung mga na-hitpan ko na makeup for the year of 2019. I hope you enjoyed this video or find this video helpful kung bibili nyo ba to or not. And if you did, hit the thumbs up button, comment down below kung ano yung na-try nyo na sa mga pinakita ko sa inyo. And if you haven't subscribed to my channel yet, please do click the subscribe button down there. And while you're there, hit the notification bell to notify you whenever I upload videos. And I'll see you in the next one. Bye!